Hello everyone. Today we're going to discuss ratio and proportion. So, I have here some examples of word problem relating to proportion. So, as we do these examples, and then we can identify the different kinds of proportion, okay? So, we have here at Ben's Catering Service, they often make a large batch of fruit salad. The ratio of cups of apples to cups of oranges, and the recipe is 8:5. Okay. So question number 1, if they use 15 cups of oranges, how many cups of apples should they use? So, we're going back first to the main problem. So, ang nakalagay dito, the ratio of cups of apples. So, apple muna. Apple is to orange. Okay. So, dapat i-analyze natin maigi kung ano yung arrangement ng nasa main problem. Okay? And then, analyze ulit natin. So, apple to orange. So, the ratio is 8:5. Meaning to say, ang apple is 8, ang orange is 5. Ganyan po ang arrangement niya. So, ngayon, punta tayo sa question letter A. If they use 15 cups of oranges, so, ngayon, saan natin ilalagay ang orange? Ang orange dapat ay nasa pangalawa. So, alalahanin natin na ang arrangement ay apple is to orange. Okay? So, ang nakalagay dito sa A, if they use 15 cups of oranges. So, ang oranges ay 15. So, dito dapat ang 15, hindi sa una. Okay? How many cups of apples should they use? So, ang N natin, you can use, yung hinahanap natin, you can use any letter. Pero ngayon, gagamit na lang tayo ng N. Okay? Next. So, pwede na natin gawin ang extreme and mean. Ganyan na lang siya. Since ganito yung ginamit nating method. So, i-multiply natin ang nasa loob. So, 5 times N is equal to 5N is equal to 15 times 8. Ilan ang 15 times 8? 8 times 5, 40. Carry 4. 8, 9, 10, 11, 12. So, 120. So, 120 divided by 5. Mag-ilan? So, 120 divided by 5 is equal to 24. Kung ano yung number sa tabi ng N, yun ang i-divide natin both sides. Okay? So, ang N natin ay 24. Ayan. So, ibig sabihin, kung 15 cups of oranges ang ginamit, ang apple naman ay 24 cups. Nakuha? So, etong problem na ito ay example ng direct proportion. Ulitin ko, ito siya ay direct proportion. Okay? So, meron pa tayong question letter B. Sabi niya, if they only use 2 cups of apples, how many cups of oranges should they use? Okay? Still, gagamitin pa rin natin ito kasi the same problem tayo. Yung nasa taas. So, apple is to orange, which is 8:5. Is equal to, ngayon mag-base na tayo sa ating pangalawang tanong.
if they only use 2 cups of apples, so ngayon, ang binanggit dito ay apples na. So, alalahanin natin na apple is to orange, okay? So, since apple ang binanggit dito, so ilalagay natin yung 2 dito sa unahan. Is 2, how many cups of oranges? So, ang oranges ngayon ang hinahanap natin, kaya ang O natin ay N. Okay? So, bakit dun sa una, yung binanggit na nauna inilagay dito? Kasi, ang binanggit sa tanong ay oranges. Kaya, dapat under orange siya. Okay? So, dito sa B, ang binanggit ay cups of apples. Kaya, yung 2, dapat under siya ng apple. Okay? So, be careful with that. Minsan, dyan nagkakamali kung nagsasolve tayo. So, hindi natin iniintindi yung arrangement ng problem. Okay? Pag nagdi-deal tayo ng ganitong problem, ratio and proportion, dapat ina-analyze natin. Kung ano yung unang binanggit, yun ang ilalagay. And then, dun sa pangalawa or follow-up questions, titingnan natin kung saan siya dapat ipupwesto. Okay? So, gawin natin the same thing. Yan na siya. Extreme and mean. So, 5 times 2 is equal to 10. And then, 8 times n is equal to 8n. Gaya ng ginawa natin sa taas, kung ano yung number sa tabi ng n, yun ang i-divide natin. So, ituloy natin dito sa kabilang side. So, 10 is equal to 8n. So, i-divide natin siya kabilaan ng 8. Bakit? Kasi yun ang number na tabi ng letter n. So, cancel. 8 divided by 8 is equal to 1. And then, 10 over 8. So, ang n natin ngayon ay 10 over 8. Ililowest term natin. Remember that 10 and 8 are both divisible by 2. So, 10 divided by 2 is equal to 5. 8 divided by 2 is equal to 4. So, ang n natin ay 5 over 4 or pwede nating i-divide ito. 5 divided by 4 ay equal to, pwede siyang 1 and 1/4 or 1.25. Okay, paano naging ganyan? Okay, para makita natin kung paano naging 1 and 1/4, so it's either 5 over 4 or 1/4, okay lang. Or 1.25, okay lang din. Paano naging 1 and 1/4? Divide lang. 5 divided by 4. So, ilang 4 ang pwede sa 5? Isa. Tapos, 1 times 4 is 4. Subtract 5 minus 4 is 1. Therefore, ang quotient natin ay yung whole number. Yung remainder ang nasa numerator. And then, yung divisor ang nasa baba. That's why, ang 5 over 4 ay pwedeng magiging 1 and 1/4. Nakuha? Okay, so kung ang ratio ng number of cups ng apple and number of cups of oranges is 8:5, then kung ang apple ay 2 cups, then ang orange ay dapat 5 over 4 or 1 and 1/4 cups. Okay, so that is an example of direct proportion. Okay, ngayon bibigyan ko kayo ng example ng iba pang uri ng proportion. Number 2 example. It took 20,000 people in 20 years to build Taj Mahal. Each worker works at the same rate. How long would it have taken for 25,000 workers to build the Taj Mahal? Okay, so first, we need to write all those given. So, ano yung mga given? 20,000 people. So, kung 20,000 people siya, so yun yung tao, meron naman tayong 20 years. So, meron tayong person and then years.
Okay? So, 20 person, meron tayong 20 years. Another, kung 25 person or workers, ilan daw taon ang itatagal? Okay. So, kung i-analyze natin, syempre, kung ang 20,000 workers ang gumawa, tapos 20 years ginawa, tapos lalaki ang gumawa or dadami ang gumawa, so from 20,000 to 25,000, syempre ang number ng taon ay bababa. Okay? So, kung ganitong klaseng problem ang mai-encounter ninyo, ang gagamitin natin dito ay indirect proportion. So, kung indirect proportion siya, ang rules dito, so unahin natin, yung 20,000 na tao or workers versus 25,000 na workers. Ngayon, saan natin ilalagay yung number of years? So, sa baba nila, ilalagay natin ang number of years. Saan ilalagay si 20 years at saan ilalagay yung kukunin natin? Okay? So, dito, kung nasaan ang mas maliit, dun ilalagay sa mas maliit na number of years. Okay? So, gaya ng sinabi ko kanina, kung 20,000 na tao, 20 years, kung 25 na tao na, mas liliit na to. So, since ito ang mas maliit, yung n natin, yung hinahanap natin is n, so, yun ang ilalagay natin sa mas maliit na number. So, ang n natin dito, bakit ulit? Kasi, mas maliit na taon na siya. Okay? So, ito naman, yung 20 years dito sa mas malaking number of workers na magtatrabaho. Okay. Anong susunod? Kung ganito ang pagsulat ninyo, fraction form, mag-cross product lang tayo. So, cross product. So, n times 25,000 is equal to 25,000 n is equal to 20 times 20,000, magiging, multiply lang natin yung dalawang number, 2 times 2 ay magiging 4, and then kopyahin lang natin lahat yung mga zeros. 1, 2, 3, 4, 5. Yung 5 zero, isusulat lang sa tabi niya. So, 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Next, kailangan ma-isolate si n. Pag sinabi ma-isolate, dapat si n lang ang matitira. So, i-divide natin both sides kung ano man yung number na nasa tabi ng n. So, 25,000, 25,000. So, ika-cancel muna siya. So, ang ating n ay, kung i-divide natin ang 400,000 sa 25, so, tanggal na yung tatlong zero doon. Ito yung shortcut way. Tanggal na. So, i-divide natin ngayon ang 400 divided by 25. So, 400 divided by 25, 125. So, this becomes 10. This becomes 3. 10 minus 5 is 5. 3 minus 2 is 1. Bring down 0. 150 divided by 25 ay 6. 6 times 5, 30. Carry 3. 6 times 2, 12. Plus 3, 15. So, 0. Then, ang ating sagot ay 16. So, ang ating n ay 16. Ibig sabihin, kung ginawa ang Taj Mahal ng 20,000 na workers in 20 years, kung gagawin naman siya ng 25,000 na workers, yung taon ay magiging 16 years na lang siya. Bakit? Kasi syempre, mas marami ang gagawa, mas mabilis. Okay? Yan yung sinasabi nilang teamwork. So, kung mas maraming kamay, mas mabilis
ang trabaho kung silang lahat ay magtatrabaho. Okay? So, bibigyan ko pa kaya ng isa pang halimbawa na isang kind ng proportion. Number 3 example. The sum of 500 pesos is divided among 3 girls in the ratio 2:3:5. How much will each girl get? So, ang halimbawang ito ay partitive proportion. Bakit? Kasi may mga maghahati-hati. So, madali lang ito. Ang gagawin lang muna natin ay i-add natin ang mga maghahati-hati is equal to their amount or whatever number na paghahatian nila. So, gagawin natin to 2. Maglagay na lang tayo ng any variable. Halimbawa, x na lang. So, 2x plus 3x plus 5x. Ano yung x na yan? Yung x na yan, yung hinahanap natin. Okay? Para mas madali, is equal to, ilan yung paghahatian nila? 500. Okay. So, add natin, 2 plus 3 is 5. 5 plus 5, 10. X is equal to 500. Okay? Next, dapat mag-isa lang ni x, kaya i-divide na natin ang kung ano man yung number sa tabi niya, both sides. Okay? Kung ano yung divide dito, ganun din doon. Cancel, matira si x is equal to, tanggalin ang dulo-dulo. Okay? So, 50 divided by 1 is equal to 50. Okay. So, pag nakuha mo na si x, babalikan mo na ito. Gagamitin na natin ito. Okay? So, kasi itong number dito na 2x, 3x, and 5x, pareho lang doon. Isulat natin 2x, 3x, 5x. So, anong gagawin natin? Itra-transfer lang natin siya. So, si 2, i-multiply mo si x. Ilan si x? 50. Tapos, 3, i-multiply mo si 50. Si 5, i-multiply mo si 50. Okay. So, gagawin na natin ngayon. 2 times 50 ay, so 0. 5 times 2 is 10. May 100 siya. Si copy 0, 5 times 3 is 15. So, may 150 siya. And then, copy 0, 5 times 5, 25. So, may 250 naman yung isa. Okay. So, paano natin i-check kung tama ang ating sagot? Kung gusto mong ma-check kung tama ang sagot mo, i-add mo lang lahat ito. Kung ano yung, kung na-add mo to at napalabas mo yung 500 or yung pinaghahatian nila, then yung sagot mo ay tama. So, 0, 0 plus 5 plus 5 ay 10, carry 1, 2, 3, 4, 5, 5. So, pareho lang sa pinaghatian nila, ibig sabihin na yung sagot ay tama. Okay, nakuha? Okay, so bibigyan ko pa kayo ng isa pang halimbawa ng partitive. So, in a class of 35 students, the ratio of boys to girls is 2:3. How many boys and girls are there in the class? Okay, so tingnan natin kung ano yung unang binanggit. Okay, so in a class of 35, so, meron tayong 35 lahat ang estudyante. Okay. The ratio of boys to girls is 2:3. Okay. 2:3. Okay. So, yung 2 ay si boys. Bakit? Kasi boys ang unang binanggit. So, ito si boys. Ito si girls.
Okay, so paano natin yan isusulat? Gaya ng sinabi ko kanina, gagamit tayo ng mga variables. Pag sinabi natin variables, any letters. Okay, so ngayon gagamit tayo ng x na lang para isahan na lang yung ginagamit natin na letters. Okay, so 2x plus 3x is equal to 35. So 2x plus 3x, so 2 and 3 magiging 5. Copy x is equal to 35 divided by 5 divided by 5. Bakit? Kasi gusto nating x matira lang. So kung ano man yung tabi niyang number, i-divide natin siya both sides. So 5 divided by 5 is equal to 1. Cancel na siya. So copy na si x. 35 divided by 5. Hindi mo na kailangan mag-long method dito. Mag-skip counting. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. So we have 7. Okay, so ang x natin ay 7. So kung nakuha mo na si x, isa-substitute na natin doon. So 2x and 3x. Ang 2 natin ay boys. So, ang nauna ay si boy and si girls ang pangalawa. Okay? So, 2, ang x natin ay 7. Tapos, 3, ang x natin ay 7. So, kung multiplication, gagamit na lang tayo ng close and open parentheses. Hindi na tayo gagamit ng multiplication sign na x kasi gumamit tayo ng variable na x. Okay? So, 7 times 2 is 14. 7 times 3 is 21. Okay? So, ibig sabihin na ang number of boys ay 14 sa isang klase at 21 naman ang number of girls sa classroom. Okay? So, paano natin i-check kung tamang ating sagot? I-add lang natin 4 plus 1, 5. 2 plus 1, 3. Which is 35. Okay. So, ganyan lang po siya. Ito ay partitive proportion. Okay? Okay. So, I hope na may natutunan kayo sa videong ito. Kung may mga katanungan po kayo, ay ilagay na lang po ninyo sa comment section sa ibaba, okay? And please, paki-like kung nagustuhan niyo yung video at paki-share with your friends. And please subscribe the channel para sa mga susunod pang mga videos. Thank you. Keep safe.